Ngayon, dahil wala kaming magawa, may makeup challenge kami. Ang aking anak, siya yung magme-makeup na. So, tingnan natin kung ano magiging itsura ko. So, ang lalagay mo muna ay dito sa mukha. Okay. Dito? Opo. Ayusin mo, bebe, ha? Dapat gumanda ako. Opo. Idol niya kasi si Leti5ha. Di ba, bebe? Idol mo si Leti5ha. Apo. Anong sabi ni Leti5ha? Hi, guys! Welcome back to my YouTube channel! Ayaw daw niya. Sino idol mo? Ako? Wow! Ang sweet naman. Ako daw ang idol niya. Pero lagi kasi kami nanonood ng Leti5ha vlogs. Wow! Ang mga pag-makeup niya. Kaya natutuwa din siya kasi nagtatransform si Leti5ha. Yung noo pa. Ha? Yung noo. Ito? Ilong yan eh, hindi yan noo. Yung noo, ito pa na noo yan. Yan, yan. Yan. Amo na yan? Maganda na? O, ano sunod? Lipstick. O, sige, Lili. Kung ano mo yung lipstick? Lipstick na. Naputol. Ayusin mo, baby Danda. Huwag mo nang ikabit. Dahan-dahan lang. Kinakabahan siya sa magiging itsura ko. Ito lang? Saan naman? Na? Anak, maganda na. Wow! Mga ako. Hindi naman kasi ako marunong. Hmm? Hindi naman kasi ako marunong. Hindi ka marunong pero game na game ka. Oh, eyeshadow pa, eyeshadow. Fairness, hindi siya nalagyan ng ano, konti lang yung sa ipin ko, kahit ang laki ng ipin ko, hindi masyadong nalagyan ng lipstick. Okay. Magaling talaga to, no, bebe? Magaling ka talaga, ay grabe ha. Hindi mo nalagyan ng lipstick yung ipin ni mama. Eyeshadow naman. Kasi yung eyeshadow. Asan yung nilalagay sa mata dito? Pili ka ng kulay. Gusto ko dark. Black. Ano dyan yung black? Yan, sige. Alin? Inaanap niyo yung pang brush. Wala, ewan ko nasa na. Okay na yun. Yung kamay mo na lang. Mahiwaga naman yung kamay mo. Black. Ano ba yan? Ano sasabihin ko pag natakot siya? Ha? Ano sasabihin ko? Sinong gumawa sa akin? Oh, ikaw, ang kaliti siya. Ma? Maganda na? Ano, para sa'yo, maganda na ba? Kabila naman. Dito dapat ako. Diyan ka sa kabila. O, sige.
product. Dahil wala kaming magawa, ito lang ang aming munting kasiyahan sa aming buhay. So, yun. So, thank you sa panonood. Bye-bye na.